Samantala mga idol, ipatutupad naman ng lokal na pamahalaan ng Binalonan ang Martes hanggang Biyernes na work week schedule simula March 17. Ang hakbang ay alinsunod sa direktiba ng pambansang pamahalaan sa ilalim ng Executive Order No. 11, Series of 2026 na naglalayong mapahusay ang paghatid ng serbisyo publiko, makontrol ang gastusin ng pamahalaan at mabawasan ang konsumo sa enerhiya. Sa ilalim ng bagong schedule, bukas ang mga tanggapan ng LGU mula Martes hanggang Biyernes, alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi bilang bahagi ng compressed work schedule kung saan makukumpleto pa rin ng mga kawani ang kinakailangang oras ng trabaho kada linggo. Gayunman, mananatili sa regular na schedule lang ng tanggapan upang matiyak ang tuloy-tuloy na paghatid ng mahalagang serbisyo. Pinayuhan naman ng lokal na pamahalaan ng mga residente ng Binalonan na isaalang-alang ang bagong schedule sa pagpunta at makikipagtransaksyon sa mga tanggapan ng munisipyo. IFM News. IFM News. IFM News.